what's up mga kakwela, mga kabiyaya. So eto, may napanood lang akong video ng isang kalingap reactor na babae. At ang topic niya si Sir Spencer. So eto, panoorin natin. Medyo may pagka lang kasi itong narinig ko dito. May mga, alam mo yun, pinapayuhan niya si Sir Spencer pero hindi niya nakikita sa sarili niya. Sige, panoorin na natin. Huwag na natin patagalin. Intro pang malala. Malamang may ads to. Sabi ko na nga ba. Tod ng ads Ang galing apit revenue Ay, shoutout muna ulit sa Sir Spencer. Sir, yan. Sa Team Biyaya, shoutout sa inyo. Okay, eto na. Ay, grabe yung outfit. Ay, grabe yung paano, no? Grabe yung ano, Sabi? Spencer, wag mang lait po, sir. Masama yun. Wow, ang golong. Ang galang. Golong naman ni ma'am. Grabe yung outfit, Kala mo, pamukha mo na si Lenin Lobredo yan. Pwede ka nang tumakbo ng presidente, Grabe outfit mo, Peng na peng ka, malupi. Shoutout nga po pala. Isang video lang to. Yan din yung damit ko sa unang video. Okay? Hello guys, good morning, good evening, at mega shoutout sa inyo lahat. So Okay. at muli, nagbabalik po yung lingkod, Bonita. So yun na guys. Ano daw? Bonita? May bagong pangalan na siya? Bonita? Ano mo si Bonito? Tsaka si Buto-Buto? Bonita? Ano naging Bonita? Yan pala yung meaning ng pangalan niya. Bonita. Bonita. Kala mo reporter no? Okay? At bigay tayo na reaction dito kay yung batang-bata. Makipuno ang katawan. Ay, grabe. Ay, grabe. Napakaganda ang tawag. Shout out. Napunta na lang si shoutout tinawanan, nagsasalita, na blanco utak, tumawa, dinaan si shoutout. Parang nasaktan, nagmahal, gumanda. Ito naman, nasaktan, na slow yung utak, nag-shoutout. Okay. Sir Spencer Lacalle, no? Mega shout out po sa Ay, iyo, sir. galing. Grabe. Ano na, sir, ang balita? Kumusta na po ang revenue natin? Diba? Alam na ba? Kamusta din ang revenue nyo sa pangbabalahura sa mga tao na hindi naman mga vlogger? Shout out sa iyo. Baka mas malaki pa yung revenue mo kaysa sa amin, di ba? Ay, grabe. Sir Spencer, baka naman, burger lang yan. Baka naman, ha? Tama na po. Tigilan na. Pwede ka mag-reaction. Doon sa iba, may sarap ito po. Yun po ang targetin ninyo. Napakarami ng subscriber. May Rapidon. Painingal ka. Tsaka, ba't tuturo mo si Sir Rapi? Anong alam nyo, kapag may maling ginawa yan, pupunayin ni Spencer yan. Kaso, wala namang ginagawa si Sir Rapi. Tsaka kung views lang ang habol ni Sir Spencer, di sana matagal niya na binabanat-banatan at hindi niya tinigilan si Rapi Tulfo. Mismo nagsabi na malaki sponsor at malaki yung magiging views mo. Ang tanong, bakit patuloy pa rin si Sir Spencer na kayo yung binabanatan? Yung tanong doon. Mapaisip din ako. Okay. Po, ang laki ng viewers, milyon. Man lang po sana kahit man lang. Katiting ay makasungkit ka doon ng viewers na subscriber. Yun na lang. So yun na guys, kasi dito kay Sir Spencer Lacalle, wala nang tigil. Tigil na. No? Binabanatan mo ang mga reactor din Makakasama mo yan. At yan yung palalait mo. Kayo noong bumanat. Nagsalita lang si Sir Spencer, binanatan nyo, binalikan kayo, yak ngayon. Kung sabihin mo, meron mukhang buwaya, mukhang dagon, mukhang munay, lahat na manguhut-hut. Sino ba talaga palaban mo? Sino ba talaga binabanatan mo? Si Kuya Bal? Si Kalingap Rob? O mga reaktor? Dami mo namang, dami mo kalaban? Ay, kalaban. Sa bagay, ikaw lang naman ang kumakalaban.
reactor lang naman po ng Kalingap ay sumasagot lang naman sa iyo. Hindi naman may tuturing na ito ay nakikipag-away. Pero kung bakit po ang ginagawa mo ay nilalait mo, huwag naman gano'n. Tanongin kita. Halika rito. Tanongin kita. Naisip mo ba yan nung ginagawa nyo yan kay Lola Ligaya? Ginawa nyo siyang unggoy sa thumbnail nyo? Naisip mo ba yan nung ginawa mo kay Maylin na sinabihan mong Makati, bungal, pokpok? Naisip mo ba ang ginawa mo kay Chona? Ginaisip nyo ba yung ginawa nyo kay Chona? Sinabihan nyo nag-a-addict, hindi pinahalagan yung tulong, hanggang sa binas ng tao, binas ng supporter nyo. Isipin nyo nga, hindi naman vlogger yung tao na yun, pero pinapahiya nyo sa social media. Ando na tayo, sige, natulungan na ni Kuya Bal. Kung sino yung tumulong, yun po yung pwedeng magsalita ng ganyan. Hindi kayo ng mga reactor, no? Ang trabaho nyo ganito, reaksyonan ang mga kapwa or charity vlogger na Kalingap member. Reactor kayo, di ba? Sabi nyo ng Kalingap. I-promote ang mga charity vlogger or Kalingap member. Di ba? Diba? Reactor kayo. At palakihin ang mga channel ng Kalingap member. Nagtataka ako sa inyo, bakit puro issue ang content nyo? At kapag may tinulungan si Kuya Bal na parang may ginagawang konting pagkakamali, inilalantad nyo sa social media, tapos babanatan nyo, ipapahiya nyo, babalahurain nyo, tapos ibabash ng mga supporter nyo. Ngayon, ikaw naman tanungin ko, baka naman, sa daming pwedeng lait-laitin dyan, ba't yung mga taong tinulungan nyo, yung nilalait nyo? Sige, sabihin na natin na maraming ginagawang mali. Ba't kailangan nyo ilabas sa social media? Akala ko ba pagtulong, bakit pinapahiya nyo yung tao sa social media? Walang edit to, walang cut to, tuloy-tuloy to, hindi ako hinihingal katulad mo. At kahit papaano, no, yung sinasabi nyo walang utak na to, no, hindi nyo kaya, oy. Napaka-basic nga lang na sinasabi ko, at least tuloy-tuloy ako, no. Muna, bago mo pagsabihan si Sir Spencer na panglalait sa inyo, kayo na ng lait, ang tawag nyo sa kanya, plema. Ngayon, nabinalikan kayo, iyak-iyak kayo. Ito nga, sabi nga sa'yo ni Sir Spencer nung nakaraan sa live, ang ganda mo, maganda ka pa naman, biruin mo yun. Kahit papano, nabulag sa'yo si Sir Spencer. Ito mga kakwel, ang pinaglalaban ko dito, yung pambabalahura nila sa mga tao na tinutulungan ni Kuya Bal. O sige, sabihin na natin na may ginagawang mali yun, pero hindi dapat nila ipahiya sa social media. Alalanin nyo, hindi mga vlogger yun. Okay lang ako, tirahin nyo, wala na akong pakialam dyan, banat-banatan nyo. Pero yung mga tao na tinulungan nyo, huwag yung papahiya sa social media. Kahit na may maling ginagawa, hindi dapat nilalabas yan. Kasi, para may ma-content ang mga Kalingap reactor. Magaling! Okay, balik tayo dito. Huwag ganun, huwag laitin. Ay, ako hindi kita lalaitin. Papurihin pa kita, siguro mo nung kabataan mo, napaka-isip mo. Oo, na-inlove. Ako, Sir Spencer, kabahan ka na. Oh, promise. Iba yung ngiti nitong babaeng to. Talagang may parang may ano sa'yo, may gigil. Pogi mo, no? Huwag naman pala itin. Ang mga kasama ko reactor, gaya ni Dagol. O, sino ba si Dagol? Si Dagol, si Derek Nalasa. Nilait yung kapwa reactor ba? Diba? Ang nakaraan na. Kung meron man nabatid mo si Derek Nalasa patungkol kay FLM, kay Princess Leo, ay nakaraan na. Yun naman ay mayroon lang ibinubulan si Derek Nalasa na kung bakit. Sumagot ka, pero yung sagot mo ay puro palalait. O ganun din naman gawain nyo. O itsatay. Doon nga pala sa mga reactor, no? Huwag na kasi ninyo sabihan ng tema. Kung maglagulo ka niya, magputok-putukan niya, mga kaubo niya, ay pakinggan na lang po natin. Huwag na po natin sabihan ng plema.
Pautak din, inulit-ulit yung plema. Eh kung balikan ka ni si Ray Spencer na hingal. Kaya tayo yung nasasagot eh, o, di ba? Okay. Pag tayo napalahura. Okay. Paano kung nangyayari sa atin? Pinapalahura. Okay. Ay, wag na lang po sabihan ng plema. Okay. Atema. At para... Inulit-ulit yung plema, di ba? Tayo imumuha. Hindi daw siya nalalait, pero inuulit-ulit sa video yung plema. Diba? Ano, Pets? Sa kanya or sasagutin natin siya. Doon na tayo nakabase sa mga pinagsasabi niya. Pero sana kay Sir Spencer... Dumadami na yung ginto natin, mama. Dumadami na yung blink natin, oh. Leeg, sa kamay. Yan na ba yung kinikita sa revenue? Oh, burger ka naman dyan. Happy life, four plates ka sa akin. Gusto ko dahil Okay. hindi naman po bata ay huwag naman po sobrang kalait-lait. Ano po? Huwag naman sobrang kalait-lait. Ay, ito hindi ko babasusin. At ikaw ay... Anong meron doon sa punchline na yun? Parang wala naman dating. Anong meron doon? Ba't parang ano? Sinumpa tapos inulit. Hindi iba bastusin. Sino yung edit nyo? So, may paggalang pa rin Tanda. po sa'yo. Ah. No? At sana stop na po. Sana naisip nyo yan nung nilait-lait nyo sila Lola Ligaya. Matanda na yun, di ba? Binalahura nyo. Sana naisip mo yan, ma'am. Oo, matanda na pala yung tao. Sana naisip nyo yan. Sabihin nyo unggoy, tay gutom. Sana inisip nyo yun, no? Yeah, okay lang naman na mag-advise po kayo. Wala naman po problema doon. Magbigay po kayo ng advice. Ituwid nyo po yung mga mali. Malaking bagay po yan. Hindi lang po para sa mga charity vlogger ng Kalingap. Hindi lang para sa charity vlogger ng Kalingap. No? Maging sa lahat po ng mga vlogger sa buong Pilipinas. May labas ako dyan. Manood yung video nyo at iminuhulat nyo kung ano yung tama at mali ay napakalaking bagay po yan. Okay. Ika nga ay may kapupulutang aral. Minum ka muna ng tubig, hiningal ka na. Sa poverty farm, sa exploitation, at least, nandiyan, nasasabi niyo kung ano yung tama at mali. Naantok Pero ako. huwag sana haluan ng mga pagmumura, ng paglalait mo. Ano po, ganun lang po sana. Kasi, Sana naisip mo yan nung panahon na ano, no? Nung panahon na minumura nyo, nilalait nyo sila Maylin, sila Chona, Adik, diba? Sila Lola Ligaya. Sana naisip nyo yan nung panahon na yan, no? Ang galing-galing nyo talaga magpayo, pero hindi nyo nakikita sa sarili nyo. kasi pangit po eh. Okay. Una-una tayo naman po ay ika nga ay mas maingat sa amin. Ano po? Oo. Ay, kung ganyan po ang Kinampit. mapapakinggan, mapapanood sa inyo, mapapanood ng mga apo nyo. Okay? Ay baka naman sabihin, ay kabastos naman ng akin. Ah, No? okay. Oo, hindi ka? Ay kabastos. Aba. Ay, hindi po maganda. Ah. Kasi mapapanood po ng ating mga apo-apo, apo sa tuhod, apo sa talampakan. Ay ganun pala ang aking lolo. Aba. Ay kabastos. Aba, Oo, hindi ka? ito bastos. Ay, hindi po maganda. Ilongga ka pala? Ano ka pala? Batanggenya? Nung ikay yung nagsahin, muntik nang magmalatae. Huwag namang sobra pong malait. Okay? Ano po? Ayun lang naman niya sa akin. Okay lang naman. Maganda naman pala. Ayun lang yung pinupunta. Sir Spencer, magandang pinapayuhan ka lang naman pala, Sir Spencer. Maganda naman pala. Tama naman pala yung payo nila sa'yo. Pero sir, kinakabahan ako. Iba yung gigil ni ma'am. Iba yung gigil niya, may kagat labi. Nako, kabahan ka na, sir. Mga mahilig to sa mga tiguang. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Pero hangk pa yan si sir, ha? May asim pa yung Sir Spencer. Po, okay lang. Naimulat niyo yung tama at mali sa mga charity vloggers sa paraang pagbibideo, mag-i-focus sa mga bata, lalo pat minor, no? At kung ayaw, kailangan magpaalam. Kung ayaw magpa-vlog, mag-i-upload. Okay lang naman po yun. Naiintindihan po sana yun eh. Naiintindihan na yun eh. Kaya lang po, huwag naman po kalait-lait. Huwag naman po naman pumumura. Ano po, yun lang. At ako ay may paggalang sa iyo. Ay bahala sila. Yung iba ko. Opo po, Hindi boy. kayo ginagalang. Ay wala tayong magagawa kasi nakitaan po kayo siguro na ika nga eh nagbibitaw din po kayo ng mga salita ika nga hindi kaaya-aya. Okay. So yun na, guys, hanggang dito na lang at ingat kayo palagi sa mga kayo sulok ng mundo naroon. May galaw shout out sa inyo lahat at may galaw shout out. Hey, galaw. May galaw. Sige. Ay, sana nung panahon ng mga nilalait-lait nyo sila Lola Ligaya, Maylin, Chona. Naisip niyo yan, no? Ngayon nyo lang naisip yan. Ba't hindi nyo dati sinabi sa sarili niyo yan?
Bakit kaya? Why? In English, in Tagalog, bakit kaya? Tama ba English ko? Sorcery Spencer, nakita mo, kinayuhan ka. Huwag naman digol kasi magmura, Sir Spencer. Huwag naman magmura. Oh, wag ka naman puro kasi plema. Lilait nila yung tao nung sila yung binalikan umiyak. Malupit. Yun na lang, no? Sana naisip nyo yung pinaggagawa nyo dati sa mga tao na hindi naman YouTuber na binalahura ng buong grupo nyo ng Kalingap Reactor. No? Replay nyo yung mga video. Sana hindi tinago. Kasi yung iba, yung sa panggagago sa akin, tinago eh. Yung iba, tinago. Tapos, tinatakpan na nila yung mukha. Tapos, hindi na nila mini-mention name ko. Nguso na lang. Eh, ako lang naman lagi isang pambansang nguso sa Kalingap. Wala na may ibang makakaburan ng pangalan ko na yan. Sige, hanggang dito na lang. At sana nag-enjoy kayo, no? Pero yan nga, hiling ko. Sana bago kayo magpayo, payuhan nyo muna sarili nyo, no? Okay? Ingat kayo palagi yan. Bye-bye. Love you all. Shoutout nga pala sa host na to. Ang ganda nung wig mo. Parang yun yung wig dati ni Angelina Mapanganib.